Ang tagal mo nang nawala. Kapag tayo agad magpapabakuna, mabilis babalik ang masayang buhay. Para lahat tayo, balik pamilya, Balik buhay. balik trabaho, balik buhay. Balik buhay. Magbalik buhay, magpabakuna. Magandang tanghali, Pilipinas. Humarap po si Presidente Rodrigo Roque Duterte sa Taong Bayan para sa kanyang regular Talk to the People address. Ipinaliwanag ng Pangulo ang nangyaring procurement noong mga unang buwan ng pandemya, and I quote, "When the pandemic started, we had nothing. We had no face masks, personal protective equipment, and testing kits. Nothing. And the same people criticizing today are the same people telling us last year that we were too slow and were not prepared." Sabi pa ni Presidente, in order to quickly address the lack of supplies, the entire government worked together to find a way to procure all these supplies, even when all countries in the world were doing the same. The emergency procurement process needed to be resorted to get what we needed quickly because people were dying. Ganun po yun. It was for the protection of the people. Dagdag pa ng Pangulo, and I quote, "The IATF and the NTF proposed that other agencies assist the DOH in the procurement." Yun nga, OCD and DBM Procurement Service, bakit? Hindi nga nila kaya lahat. Hindi nila kaya ang magbili ng mask, pati itong equipment, sila pa ang maghahanap para rito. Wala silang manpower. They would need other departments and other agencies, organs of government to really function. Kung sabihin mo, ikaw lang ang departamento, you are not an island by yourself. Binigyan diin ni Presidente, and I quote, "The process of emergency procurement is consistent with our existing laws such as RA 9184 and other relevant procurement policy and other support of RA 11469 or Bayanihan to Heal as One Act." Ano bang nakasaad sa RA 11469 or Bayanihan 1? Basahin natin ang Section 4 on Authorized Powers. Binigyan ng power ang Presidente to undertake procurement of the following as the need arises in the most expeditious manner as exemptions from RA 9184 or the Government Procurement Reform Act, goods which may include personal protective equipment such as gloves, gowns, masks, goggles, face shields, surgical equipment, supplies, laboratory equipment, and its reagents, medical equipment and devices, etc. Ano naman ba ho'y nakasulat dun sa RA 9184? Well, nakasulat po doon na po pwedeng magkaroon ng emergency negotiated procurement. So kailan po yung emergency cases? In case of imminent danger to life or property during a state of calamity or when there is the essence arising from natural or man-made calamities. Kaya nga po tayo nagdeklara ng state of calamity because of the pandemic. At kapag meron pong emergency, po pwedeng magkaroon ng negotiated procurement. Procurement of goods, infrastructure projects, and consulting services whereby the procuring entity directly negotiates a contract and with technically legal and financially capable suppliers. Pero, bagamat meron nga po niyan, nag-proceed pa rin po tayo na humingi tayo ng mga quotes para sa mga pinakamumurang mga PPEs. At ang nakita nga po ng PSDBM noon ay mga 1,700 ang PPE. Overpriced ba raw po ito? Hindi po. Kasi yung mga panahon na yon, biglang ang lahat ng bansa ay naghahanap ng PPEs. Sa katunayan, pruweba na hindi po ito overpriced. Magkano ba ang binili? Magkano ang PPEs? Magkano yung presyo ng PPEs na binili ng Aquino administration? Papakita po namin. Dokumento po ito. 1,700, sabi nila, overpriced. Ang binili ng administrasyon ni Presidente Aquino, 3,500. Kailan? September 28, 2015. Matter of days bago bumaba sa pwesto ang Aquino administration. Magkano binili na ng PPE?
3,800. June 23, 2016. Ilang araw bago bumaba sa pwesto, 7 araw bago bumaba sa pwesto. Alam niyo po, sabi nila, pag ikaw nagduro, apat na daliri ang nakaturo sa inyo. Ganyan po ang nangyari doon sa di umano overpriced PPE. Senator Drilon, please explain, bakit ang mga kakampi mo doble ang halaga ng binili para sa mga PPEs sa panahon na wala pa pong pandemya? Meron po talagang kumita, hindi po sa administrasyon nito. Punta naman po tayo sa balitang IATF. Inaprubahan ni Presidente ang extension ng travel restriction po sa India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates, Oman, Thailand, Malaysia at Indonesia mula ngayong araw September 1 hanggang September 5, 2021. Sa usaping bakuna naman po, nasa 33,706,295 na po ang total na vaccines administered. Ito po isang ayon sa National COVID-19 Vaccination Dashboard as of August 31, 2021. Nasa 19,747,877 ang mga nakatanggap ng first dose at 13,958,418 ang fully vaccinated, halos 14 million na po. Habang dumarami ang nababakunahan, tuloy-tuloy naman po ang dating ng mga supply ng ating mga bakuna. Inaasahan natin ang pagdating ng 703,170 doses ng Pfizer. Dumating naman kagabi, August 31, ang 15,000 doses ng Sputnik V Component 2 at 3 milyong doses ng Sinovac. Ang 3 milyong Sinovac vaccines ay dideploy natin sa Region 4A, Region 3 at iba pang mga lugar na nakakaranas ng pagtaas ng kaso ng COVID-19. Para sa buwan ng Setyembre, itong inaasahan natin na darating. Sinovac, 12 million. Pfizer, 5 million. Moderna, 2 million. AstraZeneca, 1 million. Sputnik, 1 million. Ang donasyon po ay 1 million at galing po sa COVAX facility, 3 million or 25 million doses. Ang inaasahan po sa buwan ng Setyembre. Halina po at magbabakuna. Libre po ang pagbabakuna. Ayon sa DOH, 80% o 8 sa 10 mga pasyenteng may COVID na nasa ospital sa Metro Manila ay walang bakuna o hindi kumpleto ang bakuna. Isa lang ang ibig sabihin nito, importante ang bakuna para sa proteksyon laban sa COVID-19. Tandaan natin na kahit tayo ay fully vaccinated, maari pa rin tayong magka-COVID-19 at makapanghawa. Kaya dapat pa rin ang mask, hugas, iwas at bakuna. Update naman po tayo sa COVID-19. Nasa 13,827 na po ang mga bagong kaso ayon sa August 31, 2021 datos ng DOH. Mataas pa rin po ang recovery rate na nasa 91%. Meron po tayong 1,810,847 na ang mga gumaling. Samantala, malungkot po naming binabalita na nasa 33,448 na po ang binawian ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Nasa 1.68% po ang ating fatality rate. Tignan naman po natin ang kalagayan ng ating mga ospital. Mabuti na lang po, marami nang nabakunahan sa Metro Manila. Ito po siguro ang dahilan kung bakit sa Metro Manila, 71% pa rin po, hindi nagbabago, yung okupadong ICU beds. 66% po okupadong isolation beds, 74% ang mga okupadong ward beds, 64% po ang ginagamit na ventilators. Sa buong Pilipinas, mas mataas po ang utilization ng ICU beds, nasa 73%. 65% po ang ginagamit na isolation beds, 71% ang ginagamit na ward beds, at 54% ang ginagamit na ventilators. Sa ibang mga bagay, sa mga nagtatanong tungkol sa voters registration sa mga lugar na nasa ECQ and MECQ, ulitin po namin, hindi po sa amin ito. Ang request po ay dapat manggaling sa COMELEC. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama po natin ngayon NTF Chief Implementer at Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, NTF Deputy Chief Implementer at Testing SAR Secretary Vince Dizon, at kasama rin po natin ang ating
infectious disease specialist na si Dr. Edsel Salvania at DBM OIC Undersecretary Tina Kanda. Simulan ko na po muna kay Secretary Vince. Secretary Vince, the million-dollar question, bakit ba kinailangan na ang NTF ay humingi ng saklolo sa PSDBM para mamili ng mga kinakailangan natin na gaya ng mga PPEs? Secretary Vince? Maraming salamat, Spokes. Magandang hapon po sa ating mga tagapanood. Unang-una po, siguro, Spokes, kung mamarapatin mo, dapat balikan po natin yung sitwasyon nung Pebrero at Marso nung 2020. Alam niyo po, nung Pebrero, alagang-alaga ko pa po dahil ang unang-unang naging malaking problema at hamon po ng ating gobyerno ay kung paano po natin i-repatriate yung mga Pilipino po na manggagaling ng Wuhan at China, nung unang sumabog ang COVID-19 sa China. At yung daang Pilipino na natrap dun sa Diamond Princess cruise line na nasa Japan, na nahawa ng COVID-19. Alam niyo po, nung panahon yon, Spokes, maaalala natin, wala tayong isolation facility. Wala tayong paglalagyan sa kanila. Wala po tayong PPEs. Wala po tayong capability of testing. Alam niyo po, naalala ko pa po nung panahon na yon, para lang po mag-test tayo ng COVID-19, pinapadala pa po natin ang ating mga specimen all the way sa Australia kasi po hindi kakayanin ng RITM ang dami ng mga kailangang i-test. At yung New Clark City po ay ginamit pa dahil wala po talagang mapaglagyan ng ating mga kababayan na galing Wuhan, galing Diamond Princess, ay dinala po sa New Clark City dahil wala pong gustong tumanggap sa kanila. Wala pong gustong dahil po takot at hindi po natin alam kung anong nangyayari sa atin dito sa napakabigat na hamon na hinaharap natin. Alam nyo, Spokes, madaling makalimutan yung mga panahon na yon, pero alagang-alaga pa po namin ni Secretary Galvez, ni Secretary Duque, ni Secretary Lorenzana yon. Dahil po ang marching orders po ng ating mahal na Pangulo is kailangan bilisan po ang response. Kailangan pong bilisan dahil ang mga kababayan po natin ay nagkakasakit at namamatay. Dahil hindi na po tayo pwede maghintay, at hirap na hirap po tayo. Kaya po ang marching order ng ating Pangulo noon ay whole of government approach. Kailangan po magtulong-tulong ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para bilisan ang pagbili ng mga mask, PPEs, testing kits, pagpapagawa ng mga isolation facilities, at lahat po ng kinakailangan para pandemic response. Kaya po, yun po ang naging desisyon ng NTF na lahat po na pwedeng makatulong tulad ng OCD, tulad ng DBMPS, ay kailangan tumulong na at tulungan ng ating DOH dahil hirap na po ang ating DOH noon. Naalala ko pa po, lumapit po si Sec Duque sa amin para po tumingi ng tulong para i-house yung mga darating galing Wuhan, yung mga darating galing Diamond Princess. Hindi po makahanap ng lugar para sa kanila. Ang mga ospital po natin, a few weeks later, halos pupuno na dahil nagkaroon na ng local transmission ng COVID-19. Naalala ko pa po yung mga dami ng mga namamatay sa East Avenue Medical Center. Kinailangan po nating kumuha ng mga reefer vans, magrenta ng mga reefer vans, na kailangan para tulungan ang ating mga ospital. And siguro po si Secretary can talk more about it. Pero yung ating pong mga ospital, kung maalala po natin, wala pong makuwang mga PPEs noon. So yun po, Spokes, kailangan po talaga maalala natin at mabalikan natin yung dinaanan nating napakahirap na panahon nung February, March nung 2020. At ang marching order po, ulitin ko, ng ating Pangulo, whole of government approach, magtulong-tulong po ang lahat, pati po ang private sector, tinap po natin para pong mabilis na mabili at ma-source itong mga much needed na supplies at equipment na kinakailangan natin
sa pandemic response. Maraming salamat, Secretary Vince. Secretary Galvez, bilang Chief Implementer po, no, pwede niyo ba hong susugan yung mga nabanggit ni Secretary Vince Dizon? No? Gaano pong kahalaga na ang PSDBM po ay natalaga para mag-bid out ng mga pangangailangan laban sa COVID-19? Unang-una sa lahat, nakikiramay po ako sa pamilya po ni Mr. Carmelo Melo Acuña, na miss natin siya kasi spokes na pagka nagkakaroon tayo ng Zoom, kasama siya dito sa ating Zoom, at kami po nakikiramay kay Sir Melo Acuña, and we missed you. Yung sa context po ng dapat tama nga po yung sinabi niyo po, Sir Spokes at saka Sir Vince, na dapat makita po natin ang context. Anong araw po na yun, natinlaga po ako na Chief Implementer. Isa po sa binigay po sa akin ng ating mahal na Presidente is umanap tayo ng PPE. So yung whole of nation approach, inan namin po yun kasi sinama po namin ng mga private sector, sinama po namin ng lahat ng mga ospital. And then talagang po, in-evaluate po namin. Ako mismo po akong gumawa ng tinatawag na naming logistic evaluation ng DOH. At nakita namin nung nagkaroon kami tinatawag na sa assessment sa capability ng DOH, nakita namin talagang kailangang tulungan ng DOH. Kasi nung pumunta nga po kami Yusek Tong An doon mismo sa DOH. Takot kami pumunta sa DOH kasi almost half of the DOH family has been infected those times. And then tiningnan din po namin ang RITM, yung capability to procure, at saka yung logistics na system ng cluster ng DOH. Nakita namin talaga na kulang. So, tulong kay Secretary Lorenzana na kung pwede yung warehouse ng DOH mailagay doon sa OCD. At matulungan din po ng OCD at ng PSDBM ang pag-procure kasi yung procurement po ng DOH is limited lang sa mga pangangailangan na sa araw-araw. Ito yung nakita namin na napakalaki ng magnitude. Actually, spokes, tumulong pa nga si Senator Pia Cayetano sa amin kasi meron siyang expert about use sa PPE. Kinumpute nila yung buong hospital ng buong Pilipinas. Nung una, ang aming estimate is only 3 million. Sabi ni Ma'am Pia, Charlie, you have to look at the possibly na 16 million kasi meron siya computation per day na consumption. And we saw the merit na present ni Senator Pia. We really thank her. Kasi naging perspective namin, naging malawak yung perspective namin. So, kaya lumaki yung requirement ng PPE. Na yung PPE namin requirement previously is only 3 million. Lumaki yung 16 million kasi yung mga PPE po ng mga private sector, ng mga private hospitals, kailangan din namin i-cater kasi wala rin po talaga sila mabili. Spokes, tama po kayo na yung price po na 117, napakababa po noon dahil kasi yung mga private hospitals at mga public hospitals gusto po sumama sa amin na mag-bidding doon sa PSDBM. Dahil kasi nakita niya, sabi nila napakataas noon namin. Yung ibang mga hospital, kinukuha nila 2.5. So nung panahon na sabi nga namin, huwag na kayo mag-alala kasi meron na kaming bibilhin. So kami na ang bibili ng lahat ng mga gamitan niyo kasi yun naman po ang utos ng ating mahal na Presidente na na bigyan ang lahat ng mga ospital ng PPE. So I can assure you yung PPE talaga yun, yung ginamit natin. Yun na yung ginamit natin, binigay namin sa PGH. Tuwan-tuwa ang mga taga-PGH spokes kasi nakita na first time na makasuot ng ganon na merong heat shield at saka talaga pong protected sila. Nung nagamit po ng mga hospital po yung PPE po na yun na coming from China, ay talaga pong natuwa po sila kasi po ang kanilang casualty ratio. At the same time, humingi po kami ng tulong sa mga diplomatic corps nung time na yon na kung saan po talaga makakuha tayo. Talagang makakakuha lang po tayo doon sa China kasi yung China po ang nagbigay sa atin ng isang airplane na PPE at nakita namin ng quality maganda. At napatulong po kami kay Ambassador Wang Silian para makonect po doon sa kanilang mga sources. Yun po ang totoo na talagang panahon na yon kung kukuha tayo ng 3 million na PPE in a specific time period na only 1 week, kailangan na handyan na. Yun lang supplier na yun ang nag-qualify. At nakita namin, spokes talaga na yung price talaga is very decent kasi 8 sets po yun, talagang medical grade. At yun po ay talagang nakakatulong para at least hindi po ma-infect ang ating ma-compromise ang security ng ating mga healthcare workers. Yun lang po, spokes. Salamat, Secretary Galvez. Puntahan naman po si Undersecretary Kanda. Ma'am, kakaiba ba ho talaga ito na yung ibang mga departamento ay binibigay sa PSDBM
ang at pangalawa, ano ba ho talaga yung mga binibili ng PSDBM para sa iba't ibang mga departamento? Yusekanda, please. Opo. Ang PSDBM, ito ang kumbaga expertise, no? Kaya nung nahon na yon na naghahanap ang DH kasi ang dami na nilang inaasikaso during the pandemic, itinransfer nila yung pondo sa PS dahil ang PS ang may kakayahan na i-bid out itong mga items na ito, no? So, DOH lang ba ito? Hindi. Ang rationale kasi ng PS yung mga common use supplies and equipment diyan talaga binibili ng mga ahensya. So ang taga-bili in bulk ng mga ganitong items, hindi lang PPE, pati yung mga papel, pati yung mga gunting, scotch tape, yung mga ganyan, talagang procurement service ang bumibili para sa buong gobyerno. Kasi kung bulk purchase, nakakatipid ang gobyerno sa presyo. Hindi iba-iba ang presyo from one agency to the next. So talagang naglilipat ang pondo ang mga ahensya para bumili ng mga items. At meron din tindahan, kumbaga ang PS, para doon sa mga common use na kung gusto nilang bumili ng mga ganyan, papel, mga ballpen, mga small items na ganyan, doon lang sila pupunta sa PS. Matagal na po yung nabubuhay ang PS. Kung di ako nagkakamali, panahon pa po ni President Marcos nung na-create po ang procurement service. Okay, maraming salamat, Yusekanda. And finally, si Dr. Salvania. Kayo ba ho'y nagugulat sa mga matataas na numero na nakikita ngayon na kaso ng COVID-19? Dr. Salvania. Yes, magandang hapon, folks. Magandang hapon sa lahat. Actually, yung numbers na po ito, yung expected naman po natin natataas talaga to because we know that yung R0 nga ng COVID-19, ng Delta variant is 5 to 8, which makes it 2 to 3 times more contagious than the original virus. So kaya po talaga tayo nag-lockdown ng maaga nung August is because we expected na tatama talaga tong tinatawag nga natin na tsunami of cases, and our healthcare system was bound to be overwhelmed unless magawa natin yung pagbabakuna ng malawakan. Dahil yung pagbabakuna po, we can bring down yung need for hospitalization by 90%. And so even if the number of cases is very high, the number of people who will need hospitalization is much lower, and so hindi ma-overwhelm yung ating healthcare system. Katunayan, if we look at the faster projections, the most conservative faster projection na 6 weeks na ECQ predicted only about 66,000 active cases in NCR by August 31. Where are we right now? We're at about 41,000 active cases. So even though hindi natin tinuloy yung ECQ, we're still below the active cases na predicted ng faster for August 31. And that is, I think, a minor miracle because yun nga, nagsarado tayo na maaga, 54% lang yung healthcare utilization natin at that time. And at the same time, yung pagbabakuna po talaga, pinaigting ng todo-todo. And one other thing that supports this is that the proportion of severe plus critical, which was 2 weeks ago at 2.8%, is now down to 1.7%. And alam ng Delta, dapat mas nakakahawa, mas nakaka-cause ng serious illness. The fact na bumaba pa yung proportion ng severe and critical, the only reason for that is the widespread vaccination campaign, lalong-lalo na dun sa Metro Manila. So even though nakakabahala talaga, madami yung cases, nag-peak tayo ng 22,000, hopefully peak na yon, but it can stay higher for a few more days. Ang nakikita naman natin sa trends, magpi-peak nga first, second week of September, but based on faster projection na kung ECQ na 6 weeks, August 31, dapat 66,000 active cases tayo in NCR, and right now we're at about 41,000. We are doing something right naman. And so we just have to stay the course and also
learn to really live with this virus. And of course, yung ginagawa po talaga natin, lalong-lalo na sa NTF, sa NVOC, MMDA, yung tuloy-tuloy na pag-vaccinate po natin. And this is the only way that our healthcare system will survive. Thank you po, Spokes. Siguro bago pa tayo magpatuloy, ipakita natin uli yung faster projection. Nasa screen nyo na po ngayon, ang magnified faster projection. No? Pakilagay po sa skin. Yan, kita nyo po. Ang projection ay, it is in between 25,000 and 37,500 active cases. May araw po, no? Yan po yung ating we hope to achieve through 2 weeks ECQ and 2 weeks of MECQ, no? Plus kasama pa yung 1 week na GCQ with additional restrictions. Hindi po siya dapat tataas ng 37,500 at hindi naman natin sinasabi na hindi po siya tataas ng o bababa ng 25,000. So, again, consistent. Now, kung nagsarado, makikita nyo po doon, no? September 9, ilan dapat yung kaso natin? We would have hit around 125,000 active cases by September 5 kung hindi po tayo nagsarado ng ECQ, no? Kasi yun po yung araw kapag hindi tayo nagsarado. At kung makikita nyo po yung entirety of the faster projection, yung hindi na siya, pakita natin yung up to September 30, makikita nyo po, kung hindi tayo nagsarado, there's a possibility na hanggang 525,000 ang ating active cases by end of September. So makikita nyo po, we are on track. Nakakabahala po talaga kasi mahigit 20,000 ang mga active cases at saka mga daily cases ay mga 18,000. No? Pero yan naman po ay within the projection of faster. Now, ang kapalit po niya, kung di tayo nagsara, is talaga pong sandamukal na dapat ang nagkasakit ng COVID-19. At ang mabuting balita nga po, gaya ng sinabi ni Dr. Salvania, dahil naman po sa 45% vaccination sa Manila, hindi pa po tayo nauubusan ng mga ICU beds sa Metro Manila at sa buong Pilipinas. Sana po manatiling ganyan. Okay, punta na po tayo sa ating open forum. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Ang first question mula po kay Red Mendoza ng Manila Times para po kay Secretary Vince Dizon sa pag-implement ng napakaraming apps for QR tracing tulad ng Stay Safe, LGU, QR Code, SPAS, VaxSurf at iba pa. Bakit hindi na lang po pag-isahin sa isang platform? Bakit kailangan pa na hiwa-hiwalay na apps para paanggamitin ng tao para hindi maging hassle sa taong bayan? At may issue din ba ang integration nito sa national at lokal na gobyerno? Ito po ang pinipilit na gawin ngayon ng ating DICT. No? In fact, sa mga susunod na araw, yung ating vaccination certificate ay papilot test natin sa National Capital Region. Pero ito talaga ang objective. No? Pero hintayin siguro natin ang DICT na magpakita sa atin ang kanilang mga ginagawa sa mga susunod na araw, susunod na linggo. Thank you, Secretary Dizon. For Secretary Galvez, sinagot na po ni Dr. Liechon ang inyong statement sa hearing noong Biyernes. Ang sambit niya ay dapat mahalaga pa rin daw ang pagdinabakuna na mataas ang efficacy at sinasabi rin niya na pagod na rin daw ang tao sa sinasabing posturing ng gobyerno. Ano po ang masasabi ninyo sa bagong patutsada niya na ito? Hindi ko po alam kung saan nagsisimula po si Dr. Lechon kasi sa unang-una, hindi po siya expert sa usaping bakuna. At nakikita po natin yung kanyang mga data is skewed at saka malicious. Ang po namin, ang talagang po ng vaccine expert panel ay na lahat po ng bakuna is very effective. At nakikita po natin pwede pong susugan po yan ni Dr. Salvania na talagang lahat po ng based dun sa mga report ng ating mga hospital at saka yung mga current real-world study natin, ng vaccine na nabili po natin is very effective. Unang-una, dapat malaman nyo rin po na si Dr. Liachon ay dating NTF advisor. Yung word na posturing, I believe sa kanya yun kasi talagang nagpo-posture siya para mag-secretary siya kasi nung nasa NTF siya, lagi niya sinisiraan si Secretary Roque at saka kung ano ginagawa ng DOH. Nung malaman ko na yung posturing niya pala noon, na gusto niya mag-secretary ng DOH, talaga tinanggal namin siya. Yun ang namin, kaya
dapat yung mga tao, tingnan natin po kung saan nanggagaling ang context ng kanyang pagsasabi na nagpo-posturing ang government ay palagay ko po baka sa kanya po siya siya po nagpo-posturing kasi nakita ko po yung po ni Lechon, nakasama ko siya na almost 3 months. Nakita ko talaga yung kanyang mga sinasabi minsan may mga na hindi namin kaya sinasabi ko nga po dati na parang po siya parang may sariling mundo. Kaya po tinanggal po namin siya sa NTF. So maybe yung usapin po ng tawag nating efficacy si Dr. Salvania po makapagsabi niya. Siya po ang expert. Spokes, pwede akong magdagdag? Yes, please, go ahead. Una, maikligan po ito. Yung, gusto ko lang pong susugan yung sinasabi ni Sec. Charlie. Unang-una po, hindi po posturing ang 33.7 million doses administered. Yan po ay katotohanan. 33.7 million 13.7 million doses sa loob lamang ng buwan ng Agosto ang na-administer po ng pamahalaan sa tulong ng ating mga local government units at ng private sector. Hindi po posturing ang 14 million Filipinos na fully vaccinated. Yan po ay factual, yan po ay totoo. So hindi ko po alam, gaya ng sinabi ni Secretary Galvez, kung ano ang sinasabi ni Dr. Lechon na posturing. Wala pong posturing dyan. Yan lang po ay numero, katotohanan, yan na po ang ating dami ng nabakuna. Ngayon po, dun po sa sinasabi niya na mas maganda po na yung mga vaccine na mas mataas ang efficacy. Ang paulit-ulit po sinasabi ng ating mga eksperto, ang best vaccine ay ang vaccine na available. Ang best vaccine ay ang vaccine na nakaturok na sa ating mga braso. Ngayon po, kung assuming po si Secretary Galvez ay hindi po umorder ng iba't ibang mga bakuna sa ating current portfolio, tulad ng Sinovac at iba pang mga bakuna, tingin niyo po ba aabot po tayo ng 33 million doses administered? Tingin niyo po ba aabot po tayo ng 15 million fully vaccinated Filipinos ngayon, given na yung supply ng mga Western vaccines ay napakahirap makuha? Yun po ang tanong natin kay Dr. Lechon. Kung siya po siguro ang nagdesisyon, baka po ang nabakunahan natin ay 1/4 pa lang ng mga numero natin ngayon. Ano po ang mas maganda at ano po ang mas masama? Yun po ang tanong natin sa kanya. Wala pong posturing dyan, folks. At siguro, maraming salamat po. Idadag na rin, Yusek Roque, na kahit anong bakuna po ang itinurok, nagpapakita po yan. Sasalba ng buhay dahil lahat po sila ay talagang nagpiprevent ng seryosong kaso ng COVID at syempre po nagpiprevent ng pagkamatay. Kahit ano pa pong bakuna yan. Folks, pwedeng dagdagan ko lang yung latest efficacy data, lalong-lalo na po sa Sinovac. Go ahead, Dr. Salvania, dahil kayo po ang tunay na expert. Yes po. So actually, yung sinasabi nila na walang datos para sa Delta, ito na may lumabas na pong datos galing sa China. Nung nagkaroon po sila ng outbreak doon sa China ng Delta na na-trace naman nila lahat, ang latest data is 77% efficacious ang Sinovac against pneumonia, and it's 100% effective against severe illness. 100% po ang fully vaccinated ng Sinovac. Wala pong kinailangan i-hospital na yung severe po talaga yung na kailangan bigyan ng oxygen. Nagkaroon po ng pneumonia, ang efficacy po niya ay 77.7%, pero yung severe illness talaga, 100% effective po sa kanila. Wala pong nagkaroon ng severe pneumonia na nahawa ng Delta na nagkaroon ng full vaccination ng Sinovac po. So it's a very effective vaccine against Delta. Opo. Doc Edsel, tanong pa rin po naman sa inyo ni Red Mendoza. Nagsabi daw po si Dr. Jean Solante sa isang interview about possible waning immunity sa bakuna. That is why he was personally suggesting to consider the use daw po ng boosters for healthcare workers and vulnerable individuals. Dapat bang matakot ang mga tao sa possible
breakthrough infection ng COVID, lalo na yung mga vulnerable na individual? Yes, exactly. So actually, active naman yung discussion tungkol dito sa boosters. And ang nakikita natin sa boosters, ang nagwi-wane talaga yung protection against clinical disease. Ibig sabihin, magkakasipon ka, magkakalagnat, and yung transmission. Dahil yun po yung related sa antibodies. Pero yung related po sa T-cells na nagpo-protect sa atin from severe disease, tuloy-tuloy po yun. Hindi po kailangan yun ng booster. Now, yung mga healthcare workers na pwedeng makahawa ng iba and you want to try to get preserve as many of our healthcare workers as possible, pwede pong pag-aralan yun kung mapapatunayan na yung boosters talaga ay significant yung nadadagdag na protection. Kasi sa ngayon, ang problema is itong vaccines natin are designed against the old virus, yung kinaunahang virus pa. Puro variant tong tinitingnan natin ngayon. Now, yung antibodies, they don't work very well. So kahit i-boost mo siya, mataas na level, pero it's not very good. Ang nangyayari ngayon is itong mga Moderna, Pfizer, different vaccines, Astra, gumagawa po sila ng tweaked na vaccine. Ibig sabihin, specifically designed for these new variants. So in other words, yun talaga ang mas likely na makapagdagdag ng protection in terms of transmission and clinical disease. And these are already in clinical trials. Now, kung hindi natin mahintay yon at kailangan talagang i-boost, hintayin po natin yung datos at kailangan rin baguhin yung EUA. Pero alam kasi natin, yung pinakamagandang effect ngayon ng vaccines natin is to protect people from severe disease. And the more people are protected, the better. So pag-aralan po natin yon, but alam natin po, the more people that we vaccinate now, the less burden it will be on our hospitals. Thank you, Okay. Dr. Edsel, Secretary Roque. Thank you very much. Yusek, punta tayo kay Mela Lesmoras, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque at sa ating mga panauhin. Secretary Roque, unang pong tanong, follow-up lang dun sa inyong opening statement na sinubundahan ng ating mga kalihim. Sa ngayon po, Secretary Roque, once and for all, ano po yung assurance natin sa publiko pagdating sa mga government procurement at paano kaya matatapos itong sagutan nga ng Malacanang at ng mga senador? Sa tingin niyo po ba kailangang humarap pa si Pangulong Duterte sa Senate inquiry para matuldukan na itong isyong ito? Matatapos lang po yan sa eleksyon. Desperado pong oposisyon, no? Gumagawa ng issue laban sa administrasyon, maski hindi naman po magre-re-election ng ating presidente. Pero siguro ginagawa nila ito para hindi ma-8 diretso ang kanilang mga senador ngayong taon na ito. No? Pero malinaw po yan. Kung ang administrasyon nakakampi ni Senator Drilon, Senator Ontiveros ay bumili ng PPE na wala pang pandemya at 3,500%, bakit mo pupulaan ang Administrasyong Duterte na sa panahon ng pandemya ay bumili ng kaparehong PPE na 1,700 pesos? Kung hindi po politika ang dahilan, bakit sila gagawa ng ingay sa 1,700 kung ikukumpira sa 3,500? Wag po tayo magpadala sa mga politikong maagang namumulitika. Opo. And for you, Secretary Roque, and Secretary Galvez can also answer. Kasi ngayon, alam naman natin, months na, sa Malacanang IATF at sa NTF side, paano po kaya natin mapaiigting yung ating COVID-19 response para matiyak yung ating pagkamit ng better Christmas? Well, talaga ang strategiya po natin dyan, mas papaintingin natin yung PDITR. Kinakailangan po talaga mabawasan yung panahon na matapos madiskubre na merong COVID ang isang tao, dapat siya ay ma-isolate kaagad. At yan po talaga ay dapat paintingin. Kinakailangan paintingin din natin yung ating contact tracing, pataasin natin yung mga numero na pinagsasabihan natin na dapat sila mag-quarantine. At syempre po, dapat mapabilis pa ang pagbabakuna. Bagamat nakikita naman ninyo na talagang medyo mataas na po ngayon ang supply ng ating mga bakuna at ngayong nasa 45% na nga po ang bakuna sa Metro Manila, ay bubuhos na po natin yung ating mga dumarating na bakuna sa mga karating lugar na magkaroon po tayo ng population protection sa Metro Manila Plus, at eventually sa buong bansa. Ewan ko po kung mayroon pang idadagdag sila, Sec. Galvez. Yun nga po, sinabi nga po ni Spokes na talagang paigtingin natin yung vaccination sa ngayon. Talagang kami po ni Sec. Vince ay talagang pinupukpok na po natin ng mga regions para tumaas po ang ating vaccination this coming days. And we are negotiating aggressively
na para mapataas yung level ng ating mga deliveries. At kami po ay mayroon po kami mga negotiations na gagawin sa Pfizer, Moderna, para ma-accelerate po yung mga deliveries po natin. At least makuha po natin yung another 114 million by end of the third quarter and fourth quarter. Opo. And for my final question, Secretary Roque, maybe DBMOIC Kanda can also add about this po. Patanong lang ni Karen Villanda of PTV, nagsagawa po ng protesta ang mga healthcare workers ngayong araw para ipanawagan ang pagbibitiw ni Health Secretary Francisco Duque III. Gayon din ang pagtanggap pa rin nila ng mga benepisyo pa na kailangan nilang matanggap. Ano pong reaksyon dito ng palasyo? And just to be clear, may paliwanag, pwede po bang maipaliwanag pa rin ng DBM yung about dito sa benefits for healthcare workers? Well, karapatan po ng lahat ng mamamayan na ipaharating ang kanilang damdamin, no? At siyempre po, yan ay protektado ng saligang batas. Pero yung ating tinatawag na special risk allowance, yan po ay nai-release na. No? Nagkaroon po ng kaunting delay dahil nga po dun sa pagsusumite ng mga pangalan sa hanay ng mga pribadong hospital. Kasi yung special risk allowance ay binigay po ng Kongreso sa lahat ng health workers, hindi lang po sa panggobyernong mga health workers. No? Yung iba pang mga benepisyo naman po na nakasaad sa batas, lahat po yan ay ibibigay. No? Pero ang issue rin po is sa natin kukunin, no? Kung kukulang na ang pondo. Pero sa SRA po, tapos na po yan. Perhaps Yusek Kanda can add yung mga ibang benefits po na hinihingi nilang ma-release gaya ng mga meal allowances. No? If you have any information on this, Yusek Kanda. Yes, spokes. Ang meal allowance kasi at saka transportation, no, is supposed to be, meal accommodation and transportation, supposed to be charged yan against DOH budget. Yan ang malinaw doon sa nakasaad na approval galing sa Office of the President. Kanya lang, sa sobrang laki at dami ng claims, ang sabi namin sa DOH, nakipag-usap si Secretary Duque na pwede bang releasean yan? Sabi namin, sir, papaklear po namin yan. Pero in the meantime, hinighlight din namin sa DOH saan nila pwedeng kuhanin yon in the meantime. Ang requirement kasi for this purpose is something like 13 billion pesos. So medyo mahirap na i-accommodate yan sa loob ng budget ng DOH. So, yun ang aming pero tama si Spokes na yung SRA, so far, naibigay na at na-distribute na sa mga ospital. Yung actual grant na lang siguro dun sa mga taong entitled, yun ang entitled dito sa allowance na to, yun yung hindi pa nagagawa. Okay, maraming salamat po Secretary Roque at sa ating mga guests. Maraming salamat, Mela. Punta tayo uli kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary, tanong ni Jampun Sala ng ABS-CBN Online. You earlier said the Philippines is on track as long as the daily tally of new COVID cases stays below 20,000. We logged 22,366 cases on Monday. Does the palace find this worrying? What happens now? Will we change our game plan and how soon can we do so? Jam, same answer kanina, no? Binigyan naman namin kayo ng kopya ng faster projection. Actually, pinag-usapan pa yan if I should make this public. Sabi ko, wala naman tayong tinatago. Kaya naman tayo gumagawa ng desisyon dahil sang-ayon dito sa projection nito, if we have 2 weeks of ECQ, 2 weeks of MECQ, ganito mangyayari. So makikita nyo naman, siguro hindi malinaw sa inyong mga television screen, pero ito po ay nasa sa Facebook page din ng aking tanggapan. Makikita nyo po. The projection is anywhere from 20,000 up to 37,500. Okay, so it's a range. Kung titignan nyo po yung orange line na nasa ibabaw ng green line. At nandyan pa rin po tayo. We are still on track. Yan po talaga yung inasahan natin given yung 60% increased transmissibility ng Delta variant. Pero again po, nandyan din po yung ating projection na kung hindi tayo nagsara na mas maaga, by now, we would have at least mga 125,000 cases per day. Diba po? So makita nyo po, we're on track. Pero hindi po natin sinasabi na kinakailangan magpabayana. No? Hindi po. Napakataas pa rin po nitong numerong ito.
at hindi pa rin sapat yung mga nababakunahan natin mga kababayan. So kinakailangan mask, hugas, iwas at bakuna pa rin. Second question po niya, a group of health workers say that if President Duterte was able to raise daw po the salary of policemen, maybe he could exercise the same political will to double the salary of medical frontliners. Is this possible before the President steps down? Jam, nagawa na yun. Na-implement na po ng Presidente yung decision ng ang nurse decision na itinaas po ang salary standardization scale ng mga starting nurses, no? Nagawa na po niya. Ang starting salary po ng nurse ay hindi na po nagkakalayo sa starting salary ng police o ng sundalo. Ang problema dyan sa private sector. Kasi malaki yung diferensya ng sweldo ng gobyerno na nakabase sa salary standardization at saka doon sa mga pribadong hospital. Alam mo, pinag-aisipan ko yan bilang abogado at dating mambabatas, hindi naman kasi po pwedeng mag-provide ng well, hindi ko po alam kung hindi po pwede, pero ito po yung dapat pag-aralan nga ng ating mga kongresista at senador kung po pwede magkaroon ng minimum wage para sa mga medical frontliners, no? Ang hirap po kasi diyan, meron tayong equal protection of the law, no? Na kapag tayo nag-minimum wage, dapat applicable lahat, hindi lamang sa frontliners. Hindi ko po alam if it can be justified na magkakaroon ng minimum wage for medical frontliners because it is based on genuine distinction. So that's an open question po para dun sa mga nag-iisip na magpasa ng minimum wage para sa lahat ng medical frontliners. Pero sa ngayon po, nagawa na po yan ni Presidente. Na-implement na po yung ang NARS decision. Opo. Third question mula kay Chris Susana Remate Online para po kay Doc Salvania. Patuloy na sumisirit ang bilang ng mga nadidetect na may COVID-19 Delta variant sa bansa. Bukod dito, nakapagtala rin ng DOH ng mga kaso ng Alpha variant, Beta at Theta variant. Dapat po bang maalarma ang publiko sa ulat na ito para sa kaalaman ng publiko ano na po ang pagkakaiba ng mga bawat isa? Right. So, yung Delta actually, we really expected it to take over. Kasi sa US, ang bilis talaga ng takeover niyan eh. 10%, after 2 weeks, 50%, after 2 weeks, 90%. Yung sa atin, actually, mabagal na. So, yung ginawa nating border control, gumana po talaga yon. It really extended the time and nakapagbakuna tayo. As I said, you know, it's really our only hope eh. Kasi nakita naman natin yung nangyari sa India, nangyari sa Indonesia. Tatamaan ka talaga na maraming cases. And the best that you can do is to protect your population and at the same time, try to spread out those cases if you can, lalong-lalo na yung mga severe and critical. We're also, nandiyan pa rin naman yung alpha and beta, and we manage that rin naman dati, pero actually, yun nga yung nag-cause nung peaks natin nung April. Ngayon, it's delta, and again, according to the projections nga, na dun sa ginawa natin, we're still within that, actually lower than expected nga, kasi ang expected dapat even with tuloy-tuloy na ECQ was 66,000 and we're at about 40,700. So hopefully we can continue to manage it. Like I said, we're doing something right and that thing is vaccinating like crazy and continuing to spread out the cases. We expect the dami pa ito and so we have to continue vaccinating and at the same time reinforce talaga our healthcare systems. Ang nakikita talaga natin sa mga vaccinated patients na nagkakaroon ng breakthrough infections, halos lahat po yan mild or moderate, and so we're really able to manage them. So for everybody, please get vaccinated. This is the only way we're going to open up. Thank you, Dr. Edsel, Secretary. Thank you very much. Yusek, punta tayo kay Pia Renada, please. Hello, sir. Can you hear me? Yes, I can. Yes, sir. Sir, just on your intro, because sir, you were saying na yung issue naman talaga dun sa Senate hearing was not so much emergency procurement, the need for speed. I think we all understand that the fact that these powers are actually in the Bayanihan Law and in the GPB resolution. I think the question more of the senators was due diligence. Was there due diligence on the part of the DBM when it awarded a contract to a 6-month-old company with a 600,000 T capital investment, and then the fact that yung may links pala siya to Michael Yang, who's an ex-advisor of the president. So my question is, the president at least seems to know about Michael Yang's ties to Pharmaly. So did the government award these pandemic contracts to Pharmaly knowing they were linked to Yang? Was the Yang connection what led to these contracts in the first place? No.
Kasi alam ko yung proseso ng DBM, miski they are availing of Bayanihan 1. Humihingi yan ng quotes from multiple sources. And the basis of quotes submitted, dun sila magdedesisyon kung kanino ibibigay. So hindi ibig sabihin na palibasa wala ng bidding ay hindi sila humingi ng multiple quotes. I have personal knowledge na talagang humihingi sila ng ganyang mga quotes. No? At binigay nila sa pinakamababa na 1.7. Alam mo, napakahirap makamit itong 1.7 kasi kumpletong set yan. Mula yung headgear hanggang sa paa. Hindi lang po yung PPE. Pati yung sinusuot na goggles ay kasama doon sa price quote. At talagang challenge po talaga yung 1.7. In my private capacity, you can look at the jurisprudence on government bidding. Halos lahat po yan ako nag-argue. So kilala ko yung mga nag-aangkat at nagbebenta sa gobyerno. Hindi po talaga nila mapatasan yung 1.7 na full set ng PPE. Kaya nga po, pinalabas namin ang dokumento, hindi po yan sabi-sabi lamang, na yung Aquino administration bought the exact same set of PPEs prior to the pandemic at 3,800 to 3,500. Can you just explain what exactly is Michael Yang's role in all this? Because yesterday the president described him as pagador, which I researched it from some Davaoenos, and they said that pagador means paymaster, someone who distributes salaries and payments. So that's how he described Michael Yang. So it seems, from a normal viewer, diba, parang money is involved in his role, and then he got these pandemic contracts. How can you assure Filipinos that yun nga, walang influence si Michael Yang on these contracts, these billions worth of contracts? Well, ultimately, it's the price and the specification that matters. Sa presyo po ang labanan, kahit sino ka man. Unfortunately, wala pong ibang kumpanya na makakabigay ng 1.7. And again, I will repeat, one company that I've represented in the Supreme Court, and it's in the SCRA, wanted to join pero talagang suko sila dahil hindi nila makuha yung 1,700. Wala pong kinalaman ang mga personalidad. Ang tinignan, presyo at saka yung kwalidad. Sir Spokes, mag-add ako, Sir Spokes. Kasi, yes, go ahead. You can add Sec Galvez. Yes, actually, Pia, nung time na yon, kami nag-uusap nila Lloyd at saka yung PSDBM at saka ng OCD. Kaya kasi ang namin, ang directive talaga ng Presidente, within 2 days or 3 days. Kaya nga, nabigla nga yung taga-PSDBM na within 2 days kailangan ma-produce na namin. So ang tanong namin kaagad kay Lloyd, sino ang pwedeng makapag-produce ng ganitong kalaki ng 3 million at a certain price na ganito? And then kailangan ma-deliver yan ngayon. Yun ang namin kay Lloyd yung sabi namin yon. Then sabi niya, sir, titingnan ko. Then ngayon nung nagkakahirapan na kami, humingi kami ng tulong talaga kay Ambassador Wang Silian kung pwede kaming maituro ko saan merong manufacturer. Kasi nag-deliver ang China ng isang eroplano na PPE. Nag-usap kami doon noong panahon na yun, nag-usap kami doon sa NAIA kung paano kami makapag-produce ng ganung kadami. So kaya na-involve ang yung armed forces kasi 2 C-130 ang pinadala namin kaagad doon. At saka yung Navy na nandun sa exercise, pinadala namin doon sa China para makuha yung 600,000 kasi yung C-130 they can only carry more or less mga 16 to 20 1,000 lang So meaning ang kailangan namin kasi noong that time is more or less at least 600 to 1 million kasi at a time. So yung yung involvement ng tinatawag natin na Michael, I believe talagang ang involvement lang namin doon is basically kami nila ni Yusek Lloyd at saka nung tinatawag nating TG Task Group Resource Management Cluster, kami nagdi-dictate ng kung paano ipo-procure at makukuha yung mga PPE natin noong that time. So kumbaga ang aming objective is to save lives, not to make money. Very callous yung na ganyan. Ang namin is to save our healthcare workers. 37 na ang namatay na doktor that time at saka nurses. Meron pang 10 na naka-intubate. And the hospitals are pleading to us. That's why we need that volume immediately. Ang question diyan is, can they deliver on time with a decent price at saka specific na ganitong kalaking volume? Does it bother, sir, the executive branch na ganito nga yung parang background ng company? And if so, because nga sinasabi ng senators na the fact that it's just 6 months old, walang track record, does this mean, given these concerns, that the executive branch or the president will order to put on hold
at least any procurements muna from this company given the concerns and maybe to make way for an investigation because nga of these concerns? Alam mo, ang problema, Pia, is despite the fact na 625,000 ang initial paid-up capital, nakadeliver naman po sila eh. Hindi po issue kung nakadeliver o hindi. Siguro po, kung hindi nakadeliver, pwede magreklamo. Ba't nyo kasi inaward sa kumpanya na walang resources? No? Pero, given na lahat ng PPE na kinakailangan natin to save lives actually arrive at nagamit, I don't think that's an issue. Pero as I said po, no, this was procured under Bayanihan 1. Siguro po kung regular bidding, talagang meron talaga yung mga disqualification on the basis of yung requirements kung ganong kalaki ang kumpanya mo. No? Pero dito po, ang talagang pinagbasihan is yung quality, yung specification ng gobyerno, at saka yung presyo at kailan makaka-deliver. Okay, last question, Sec. Si Lloyd Christopher Lau says he resigned from the BBM, but is this true completely, or did the President ask him to resign? And if ever, what were the reasons for that? I have no reason to doubt when Yusek Lau said he resigned. I am not aware that he was fired by the President. He must have resigned. All right. Thank you, Secretary. Thank you very much, Pia. Yusek Roque again, please. Yes, Secretary, from Chris Jose, Remate Online. Reaksyon sa sinabi ni Senator Lacson na large-scale corruption at hindi lamang plunder ang sangkot sa pondo ng DOH na para sana sa COVID-19 response. Malinaw raw sa pinakahuling pagdinig ng Senado, bilyong-bilyong piso ang nakurakot sa pondong inilaan para sa paglaban sa pandemya. Hindi pa rin ba daw po ito basehan para si Bakina ni Pangulong Duterte, si Secretary Duque at hindi nahintayin pa na magbitiw sa pwesto ang kalihim? Bakit gano'n na lamang ang tiwala ng Pangulo kay Secretary Duque? Unang-una mga kababayan, linawin po natin ha. Wala pa pong kahit anong napatunayan sa Senado. Yung overpricing po ng PPE, hindi po nila napatunayan yon kasi wala naman sila mapakita na sa mga panahon na yon, 1,700 is overpriced. Pero ngayong araw po, pinakita namin yung dokumento na ilang araw bago magtapos ang termino ng nakalipas sa administrasyon, bumili rin sila nakaparehong PPE na halos doble ang halaga, 3,800. So wala pa pong napapatunayan. If at all, ang napatunayan lang po ay yung hindi paggastos ng DOH, pero ito naman po ay halagang hindi naman po nawala. Hindi ko po sinasabi na wala na silang pananagutan dahil hindi nagastos, dahil syempre dapat ginastos naman yan kung naririyan ang pera. Pero hindi po yun pagdarambong, no? Hindi po yung pangrakot ng pondo. At nandyan pa rin po yung pondo. Now, sa issue naman po ni Secretary Duque, nagsalita na naman po ang Presidente. Nasa kamay na po ni Secretary Duque kung siya magbibitiw. Kung siya magbibitiw, ang sabi ng Presidente, tatanggapin niya. Pero kung ang gusto ng ilang kanyang mga kritiko ay i-fire si Secretary Duque, sa mata niya, wala pong masamang ginagawa si Secretary Duque, pero kung ninanais si Secretary bumitiw, he will honor and respect that decision. From Lanes Capanti ng GMA News Online, bakit kailangang sabihin ni Presidente na magpapayat si Senator Gordon? Ano ang kinalaman ng pagpapapayat sa investigasyon ng Senado sa allegedly overpriced face mask, face shield, PPE na binili ng gobyerno? I may be spokesperson but I agree, Mr. President, huwag mo na sitahin ng katabaan dahil mea culpa, mataba rin ako. Mea culpa, Mr. President. Magpapapayat na rin po ako. Nagpapapayat naman ako, kaya lang sarado mga gym, kaya wala. Tapos, nung panahon pang mag-exercise, pati exercise, pinagbawalan. Ngayon, ang hirap nang bumalik sa exercise, pero susubukan ko po. Magpapapayat din po ako. Opo. From Lanes Capanti pa rin po ng GMA News Online, what is the reason daw po behind the government's failure to meet the target of administering 500,000 doses of COVID-19 vaccine on a daily basis from August 23 to 29 based on data presented by Secretary Galvez? Kasi nga po, go ahead, Sec Vince. Yes. Alam nyo, nung unang-una, napakabigat ng hamon natin ngayon dahil tayo ay nagbabakuna sa kalagitnaan ng pag-surge ng mga kaso. But despite that, nung buwan ng Agosto, tayo ay nakapagbakuna ng mahigit 13 million doses in 1 month. Yan ang pinakamadami nating nabakuna sa loob ng isang buwan.
nung nakalipas na buwan, nung July, nakapagbakuna tayo ng 10 milyon. Yun ang dati nating record sa isang buwan. Sa buwan ng Agosto, mahigit 13 million. Yan ay pasok dun sa target ni Secretary Galvez na 12 to 15 million no, na mapapabakuna natin ng Agosto. At nung buwan din ng Agosto, nakapagbakuna tayo ng pinakamadami nating na bakuna sa isang araw. Mahigit 700,000 doses administered in one day. Pero ano ang hamon kapag tayo ay nagbabakuna habang may surge? Ang pinakamabigat pong hamon ay mga vaccinators at mga healthcare workers. Bakit po? Dahil po ang mga vaccinators natin, ang mga doktor natin, mga nurse natin, sa iba't ibang vaccination centers sa buong bansa, sila din po ang kinakailangan nating mga healthcare workers na kailangang mag-alaga ng mga may sakit sa ospital. Sila din po ang mga healthcare workers na kailangan nating mag-alaga ng mga naka-isolate sa mga quarantine facility. Sila din po ang mga healthcare workers na kakailanganin natin para mag-swab ng mga iba't ibang mga kababayan nating kailangan test. Kaya ang bigat po talaga, napakahirap po ng ating dinadanas nating problema ngayon. Pero despite po that, nakapagbakuna po tayo ng 13.7 million sa loob ng Agosto, na ang translation niyan ay roughly 450,000 doses on average sa buwan ng Agosto. Ngayon, gusto ba natin na mas madami pa? Definitely, gusto natin. Kaya ngayon, ang ginagawa po natin sa tulong ng CHED, sa tulong ng DOH at ni Secretary Galvez, ay sinusubukan nating ma-harness ang mga estudyante sa medical schools. Ang mga fourth year, yung tinatawag nating medical clerks, at mga interns natin or yung mga fifth year. So, sa aking pagkakaalam, ay tapos na yung guidelines nito na ginawa ng CHED at ng DOH at minamadali na nating ma-approve yan para ma-mobilize na natin itong mga dagdag na estudyante sa medical schools para tumulong sa ating vaccination effort. Thank you, Secretary Dean. Secretary Roque. Yes, punta naman tayo kay Trish Tirado, please. Go ahead, Trish. Wala kang audio, Trish. Hi, Spokes. Can you hear me? Yes, go ahead now. Good afternoon po and to all our guests, sir. Sir, just to follow up din sa question ni Pia, no, I understand yung Pharmaly was able to deliver, but how and why did the government trust this business or Pharmaly despite being a new company? And yung tax expert nga po was a tax expert was actually wondering how they were able to secure an importation permit that fast for a new company. What mattered at that time was kung sino makakapigay ng pinakamura, pinaka-high quality at sa pinakamabilis na panahon ng mga PPEs. Hindi naman po ito regular procurement. Lahat po ng punto na rineraise ng inyong tax expert, applicable po yan sa regular procurement. Sa regular procurement nga po, 2 stages yan. Yung pre-qualification at yung bid itself. Yung pre-qualification, dapat lahat ng requirements, pati dun sa capitalization ng kumpanya, makamit bago mabuksan man lang yung financial proposal ng kumpanya o ng bidder. So this was under emergency bidding, under both the emergency bidding provision of the RA 9189 and Bayanihan 1. But sir, what sort of assurance did the government have or did the government get na talagang makakapag-deliver itong Pharmaly? Was there a person behind who vouched for the integrity of this business? Ang alam ko po, may band na binibigay na kapag hindi naka-deliver, makukumpiska ang band. Kung hindi po ako nagkakamali, kasi may tinatawag tayong performance band po, na kapag hindi sila nakapag-deliver, mafo-forfeit in favor of the government ang performance band. Sir, yung senators po were unfazed by the President's remarks. Mas naging interesado pa raw po sila na malaman kung ano yung meron sa likod ng transaction with Pharmaly. What does Malacanang think of this? And kung wala raw po tinatago, bakit na ganun na lang daw po yung naging reaksyon ng Pangulo? Kasi nga po, sa nakalipas na administrasyon, 3,500 ang bili ng PPE, pinupulaan yung binili natin na 1,007 at the time of pandemic na lahat ng bansa sa daigdig ay nagkukumahog para makabili po ng PPE.
Sir, balikan ko lang po yung issue ng SALN since na-raise po siya recently. Nabanggit niyo nga po that there's already a process to get the President's SALN, but until now, several media entities, including us, that tried to secure the President's SALN, pero wala pa rin pong nabibigyan ng copy. Why not just release the copy of the President's SALN for the sake of transparency, kagaya po ng ginagawa na dati and with previous presidents and now with other government officials as well? Because there's new policy being implemented by the Ombudsman as a constitutional body, and we respect the prerogative of the Ombudsman in this regard. But can't the President just unilaterally decide, sir, na, well, here's my SALN, so that no questions will be further asked? Well, he could, but he respects the Ombudsman and he leaves it to the Ombudsman. Okay. Sir, just a question po, please, for Secretary Dizon and Secretary Galvez. Pero parang na-exceed ka na ng mga questions mo. Oh, I think you've exceeded. Punta na po tayo sa iba muna, no? Kasi it's 1:14. So thank you very much, Trish. Punta tayo ulit kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary, tanong ni Ivan Mayrina ng GMA News. Suppose daw po the other day ni Vice President Lenny, sabi niya, said that with the rising COVID numbers, is it safe to presume that the real number is actually more because we are simply not testing enough? One reason why we are not testing enough is because of our weak contact tracing capabilities. We note that we have ramped up our testing to 70,000 on some days, but is it enough? Also, are we in our contact tracing efforts as a means to control transmission? Sec Vince? Yes, Yusek Roque, maybe I can answer, and maybe later on we can also ask Dr. Edsel, who's here, who's the expert on this. Just some numbers. Last week, we tested, our peak testing was 80,000+ a day with an average of close to 70,000 a day. This is our highest ever. Now, to the question, is it enough? I don't think it's enough, to be honest. No, but what we have to understand is we always follow the advice of our experts that we cannot just test shotgun, no? Meaning, magte-test na lang tayo ng walang basis. It needs to be risk-based. It needs to be based on the guidelines that have been approved by our experts and by the DOH, which tell us that we test symptomatics, we test contacts, we test contacts of symptomatics, and we test in areas of high risk. Yun po ang ating guidelines at yun po ang sinusunod natin. Ang rason po dyan, hindi lang po base sa siyensya, no, na ipapaubaya ko kay Dr. Edsel Salvania na ipaliwanag. Pero yan din po ay isang practical na issue. Alam niyo po, napakadali pong magsabi na mag-test tayo ng 100,000 kada araw o 150,000. In fact, meron pa kami nakita dati ni Dr. Salvania, merong naglabas ng white paper na sinasabi, kailangan daw nagte-test tayo ng 10% of the population every day. No, gagawin lang po natin para lang po maintindihan natin ang implication noon. At the current price, no, pinakamababa po siguro ng PCR test ay 2,000 pesos. No, kung magte-test po tayo, halimbawa, no, yung sinabi ng white paper dati na 10% of the population every day, 10% of 110 million, or 100 million na lang, is 10 million Filipinos every day. 2,000 times 10 million, yan po ay 20 billion pesos kada araw. At this rate already, no, we are already spending 160 million a day, both from the pockets of our citizens who are paying for the test and also from PhilHealth, who is paying for the tests of those that are qualified to be tested. Napakalaking pondo po nito. No, hindi ko na po uulitin yung 20 billion a day, no? Kasi outrageous po talaga at wala tayong ganong pondo. So tingin ko po, bago po tayo maglabas ng mga statement na kailangan mag-test tayo ng napakalaki o ganito kalaki, siguro pag-isipan din natin yung practical at yung on-the-ground implications nito. No, dahil at the same time na kailangan tayo mag-test, kailangan tayo mag-contact trace,
may gastos po yun. Kailangan tayo mag-isolate, may gastos po yun. Kailangan tayo magbakuna, may gastos po yan. So, tingin ko, napakadali po kasing magsalita at magsabi ng mga ganitong mga rekomendasyon. Pero siguro po, dapat pag-isipan din natin yung practical na pagsasagawa nitong mga rekomendasyon na to, given lahat ng mga restrictions at constraints natin sa paglaban sa COVID-19. Salamat po. Okay. For Secretary Roque, what was the President's reaction to his ouster as party chairman by the Bacquiao-Pimentel faction of the PDP Laban? Wala po. Kasi sa pananaw ng Presidente, nananatili po siyang chairman. Kinakailangan po talaga na madesisyonan nitong issue nito ng Korte Suprema at alam po yan ng Presidente. Opo. Ang third question po niya, if it gets to the point that the Senate investigation on formalin and the allegedly overpriced medical supplies goes all the way up to the President, will he cooperate? Well, unang-una po, wala pong ebidensya ng overpricing. Kung meron po at meron talaga ebidensya ng korupsyon, hindi na po kinakailangan ng Senate investigation, sisibakin na po yan ng Presidente. Opo. UPX... Pwede ko dagdagan yung sinabi ni Secretary. UP experts daw po led by Dr. Jomar Rabahante project that cumulative cases may move past 3 million in October and may exceed 4 million by December 2021. What can the government say about these projections and how does impact our objectives for a happier Christmas? Of course, papabayaan ko pong si Dr. Salvania ay sumagot, pero sa ating panig po, unang-una, ang dapat po tinitignan yung active cases. Kasi miski meron tayong 4 million total cases, hindi naman po yan lahat sabay-sabay nagkakasakit. Halos lahat po ay nagre-recover din. So dapat tinitignan natin yung active cases at ilan sa mga active cases ang kritikal o kaya seryoso na nangangailangan ng paghuhospital. At yun po ang pinaghahandaan natin, no? Na meron tayong sapat na hospital beds para doon sa mga magkakasakit ng seryoso at kritikal. At sa ngayon po, totoo po, nasa critical na po ang ating ICU utilization, pero mababang critical pa po. No? 71 in Metro Manila, 73 nationwide. No? At ikukonsidera pa rin natin yung patuloy nating pagbabakuna. Dahil itong patuloy na pagbabakuna, ito po siguro ang dahilan, bagamat napakalaki na ng numero ng mga active cases, ay hindi pa rin po napupuno ating mga ospital dahil parang sipon po sa karamihan ng nabakunahan na ang tumatamang COVID-19. Pero Dr. Salvania, of course, as the real expert, can answer this question. Yes, sir. Go ahead. Yes, thank you, Spokes. Siguro before I answer that, I'll go back to what Secretary said about testing. Very important po na maintindihan natin na mas contagious at mas mataas ang viral load ng Delta. So mas malaki ang tsansa na magpa-positive po talaga yung test natin. So that's also part of the reason why tumataas yung positivity rate natin. And of course, mabilis ang pagkalat. And so pag nagko-contact trace po tayo ng agresibo, which is what we want, makikita po talaga natin na mataas yung yung ating positivity rate. So we have to watch this, but the best way to bring it down is to properly isolate everyone para ma-interrupt po natin yung transmission. Now, yung number of cases naman, what's important here, kagaya rin ng sinabi ni Spokes, is yung percent ng severe and critical. Dahil yun naman talaga yung kinakailangan natin ilagay sa ospital. Balikan natin sa yung sa US. Tingnan natin, ilan ba ang nagkaroon ng trangkaso sa US from 2018 to 2019? 35 million, which is almost the same as their COVID cases. Pero ilan ang namatay? 40 to 50,000 sa US nung sa trangkaso. Pero sa COVID, lampas na silang 600,000. So, the difference between COVID and the flu is really the severity and ilan yung mamamatay. Now, paano natin gagawin yung COVID into the flu? Dito pumapasok yung bakuna. Dahil pag binigyan mo ng bakuna, yung nakikita natin ngayon na 1.6, 1.7% case fatality rate natin, magiging 0.1% na lang yan. Yan ang case fatality ng flu. Hindi naman tayo nagla-lockdown para sa trangkaso, di ba? Kaya ito lagi ang sinasabi natin. We have the tools to open up. It's vaccination. And it's not necessarily every single person. We have to vaccinate the people above 18 years old. Dahil yung mga bata, ano bang fatality rate niyan? 0.1%. Nasa flu na talaga sila.
Ang problema lang talaga is you don't really want them to spread it to other people na mas susceptible. But the bottom line is, sa akin kasi ito, we know that the early lockdowns in March of last year saved 200,000 Filipino lives, conservatively, dahil na-overwhelm talaga yung healthcare system eh. Ngayon, with vaccines, we have the tools na kahit dumami talaga to, kahit umabot ng 3 million, 4 million, parang nakikita natin sa flu, kung nabakunahan lahat yan, hindi ganun kalaki yung impact. It will be 1/10 of what it would have been. And so, alam naman natin, marami rin na nagugutom, namamatay sa hirap dahil hindi tayo makabukas eh. Pero hindi naman tayo nagsasarado for the flu. So let's turn COVID into the flu. And the best way to do that is to vaccinate. And that's how we open up. Thank you, Dr. Solvana. Question from Pia Gutierrez ng ABS-CBN. What does President Duterte mean when he said government needs to recalibrate its response following the rise of COVID-19 cases to a record of 22,000? Will there be a new policies? Pinag-uusapan po ngayon yan sa IATF. Okay, so the time is 1:24 na po, no? So magpapasalamat na po kami sa ating mga naging panauhin. Maraming salamat po kay Secretary Galvez, kay Secretary Dizon, kay Yusek Kanda, at saka kay Dr. Edsel Salvania. Maraming salamat din sa iyo, Yusek Roque, at sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps. Nasabi na po kanina ni Secretary Galvez na isa pong kasamahan natin ay pumanaw dahil po sa COVID. Melo Acuña, we already miss you. I miss your well thought of questions at saka siyempre napakahirap na mga tanongin mong sagutin. Pero sa ngayon po, meron po kaming kaunting alay para kay Melo Acuña. Panuurin po natin. Maraming salamat, Melo, and we miss you very much. Magandang hapon, Pilipinas. Ang tagal mo nang nawala. Kapag tayo agad magpapabakuna, mabilis babalik ang masayang buhay. Para lahat tayo, balik pamilya, Balik buhay. balik trabaho, balik buhay. Balik buhay. Magbalik buhay, magpabakuna.